Good morning, guys. It's day 2 of our stay here in Manila. Saan ay oras karon han? Alas 8? Murag alas 8 na sa buntag. And it's gloomy today here in Manila. And today, nag-arrange mi sa among baggage. Since naami sa condo, na pwede mi makaluto, pwede mi makalaba, and all, naadirita na namo need. So, kinahanglan mi nga mag-grocery, kay wala mi kaunon. Kay dili mi ganahan sige gawas, because risk kaayo, kay daghan kay COVID nga mga nara sa dalan diri sa Manila. So, di mi ganahan maggawas-gawas. So, good thing kay nami gipang impake nga pasalubong sa ay among dalon sa Thailand. But since naaman mi sa kondo, so kinahanglan mi magkaon, di mi ganahan magsigkaon sa gawas. So among habwa ang among pagkaon nga dalon sa Thailand, mga canned goods and all. So look at this one. Say hi, Han. So nangabwa mi sa among pagdadon, kay amo ning kauno na lang dire, kay mag-grocery na lang mi kung sure na ang among flight pa Thailand good, hopefully this month and this next few days ma-sure na. So kinahanglan mi nga na ay kaunon while nasa kondo. So hamo ning habwaon. So, mo ni ang among ayuda galing sa ayuda is real. Okay, so mo ni among sudanon for the next few days. Laban lang yun ta, no? Laban. Mamahaw ta, guys. Rice and corned beef. While namahaw, mag-watch me on It's Okay Not to Be Okay. A few moments later. Hi guys, mato mi sa grocery, mag-buy mig food, maluto. I mean food nga like pwede maluto fish or mga hotdog para masudanan. Dapat raman ang order. Not much.
Ito yung garbage area near fire exit daw. Oh. One eternity later. Hi guys! It's day 4 since we arrived here in Manila. So here is the outside view in our condo. So kana siya is mo na siya ang negosyo ni Luis Manzano na taxi. So, labi kadaghan. So, look at the view. So, kana is mall. Ever Mall. Doon na siya. Doon na siya sa mall. Good morning! The chef is cooking our breakfast. Ang gilotohan. He is cooking our breakfast. Egg. My request. So inside of egg. Karong magluto sir ha. Hi guys! Hi honey! It's our 9th day today here in Manila. It's early in the morning. It's 7. It's almost 8 o'clock. And we will go to the mall. Kasi takot kami ng maraming tao. So, early in the morning kami pupunta. Para wala pa masyadong tao. So, ito yung mall nila. Yan. And, pupunta muna kami sa bank. Kasi wala na kaming pera. Good morning guys! It's August 18. Today is a rainy day here in Manila. Look at that one. Ang lakas ng ulan. Ang lakas ng ulan. Okay, manirado sa takay. So, kayong ulan. It's a rainy day. So, as usual, nandito lang naman kami, nakatambay. So, ito, nag-wait pa kami sa aming visa. And, we will have our swab test on Saturday. This coming Saturday. So, hindi kami lumalabas ng bahay. Dito sa room. Tapos, nagkakalamansi kami. Hindi kami umiinom ng mga cold drinks kasi iniwasan namin na magkasipon or any sa lalamunan. So, update lang namin kayo sa mga next days namin dito sa Manila. Okay? See you again on my next vlog.